Na-damage ang aking mags sa NMAX. Ganito lang yung pagbalik, pagproseso. Iniinit yung mags, then pupukpukin. Ayan. Pupukpukin lang yung mags. Mags yan ng NMAX. Ayan. Damage. Lumalabas yung hangin. Kaya kailangan repair. Ayun yung pinanggalingan, Hindi na kailangan ni machine shop. Pwede naman palang pakonte-konte. Basta yung ipukpok mo, kahoy. Ayan, pinupukpok. Ayan. Pukpok ng pukpok. Nakaka-align na, medyo align ng konti. Ayan. Dahan-dahan lang kasi pag binakasan mo baka mabasag. Medyo align na, medyo na-align na siya. Bumabalik na sa dati. Okay na daw. Ayan na, ibabalik na yung mags. Medyo na-align na. Ayan. Ganyan lang paggawa, pagbalik ng na-damage na mags ng NMAX. Kasi pag hindi mo maibalik, lumalabas yung hangin. Malabas yung hangin, kaya dapat i-align mo yung mags mismo para maging maganda yung takbo mo. Ayan. Ayan na, ayan na. Ayan, lalagyan na ng hangin, Titingnan natin kung okay talaga at wala nang singaw. Ayan. Ganyan na lang. Okay na. Okay na. Testingan natin mamaya sa tubig kung wala nang singaw. Ayan, ilalagay na yung gulong. Okay na siya. Ayan. Hello guys. Dito ako nagpagawa sa Sandrix tire surplus. Ayos na.